sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Ainika's Secret Files. Si Ainika na hinayaan na mahulog ang kanyang sarili sa taong pag-aari na ng iba. Yep, siya po ay naging kabit ng isang lalaking pamilyadong tao na. At parte na rin siguro ng kanyang pagkakahulog dito sa taong to, yung environment na ginagalawan niya. Nagtatrabaho po sa isang cruise ship. Naniniwala po ba kayo na kapag si manloloko daw? O hindi talaga may iwasan na kapag nandyan ka sa ganyang klaseng trabaho, usong-uso talaga yung kabetan. Oo, yung may escabeche, ganyan. Normal na normal po bang gawain yan pag nagbabarko? Totoo po ba yun? Wala bang matinong seafarer po? Anyway, ang mahalaga dito, may na-realize yung secret file sender natin. At sabi niya nga, sa last part ng kanyang secret file, ay kailangan niyang gawin ang tama at hindi pa naman daw huli ang lahat na palalayain niya na si Juancho mula sa kanyang puso dahil deserve daw ni Juancho ang asawa niya. Deserve niya raw na maging masaya sa piling ng asawa niya at wag niya raw yung sasayangin. Ako naman, nung binabasa ko yun, naisip ko lang, bakit ikaw hindi mo ba deserve ng matinong relasyon? Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Marie Fabre. Mahirap talaga ang maging kabit sender. Alam mo na nga na may asawa na si Juancho, pinatulan mo pa. Ang maganda, humanap ka ng jowa na walang sabit. True, humanap ng jowa na walang sabit pero minsan makakatagpo ka talaga ng jowa na walang sabit pero pangit. Charot with the rot. Sino kayang kamukha ni Juancho? Iniisip ko tuloy kung pogi ba tong Juancho na to? Or masyado lang tong masugid at magaling sa pananalita? Minsan kasi kahit hindi masyadong pogi, basta yung lalaki sobrang galing mambola. Makakabola talaga makakabilog ng ulo ng babae. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si Charles. Lupit mo, sender. Galit ka sa kabit pero naging kabit ka. Ha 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 ha. Ewan ko ba, bakit ang daming galit sa kabit pero nagpaka-jumper at tinolerate? Gusto niyo yun? Hindi natin gusto niyo yun. Eto naman po ang sabi ni Aliana. Wala namang perpektong tao, lahat naman nagkakamali. People can change. Lahat ay may pagkakataong itama ang mali at maging better version ng sarili. Hindi ko alam kung tama ba ang pinagsasabi ko, DJ Rocky. Hindi ko kasi masyadong napakinggan yung kwento. Ay. See you na lang this Friday. Miss kita, pa-wash out na lang mula dito sa Pasay. Oy, thank you sa lahat ng mga kasama ni Aliana na nakikinig from Pasay. Lakasan nyo kaya yung volume ng radyo ninyo para marinig nyo ako maigi. Eto naman ang sabi ni Doc Yorj. Hi Ainika, simple lang ang rule. Kung ayaw mo ng magulong buhay at relasyon,
Kapag may jowa o asawa na, wag nang makipaglandian sa iba. Kung makikipaglandian, makipaghiwalay muna ng tama. Maganda sana kung magjojowa ng walang sabit para wala kang pagsisisihan. Disiplina ang kailangan para magkaroon ng katahimikan. Kapag kulang ang disiplina, malamang hindi ka rin mapapayapa. Maraming salamat, DJ Rocky from Dr. J. Gusto ko yung sinabi ni Dr. J dito. Disiplina ang kailangan para magkaroon ka ng katahimikan. Kapag kulang ang disiplina, malamang hindi ka rin mapapayapa. Hindi ka mapapayapa kapag kabit ka. May good kabit ba? Or may bad kabit ba? Paano mo masasabing good kabit ka? Kapag nakokonsensya ka. Pero tinutuloy mo pa rin. Masasabi mo bang good kabit ka sa paraong yun? Hindi Ang good kabit, sasaya siya, makukonsensya siya, tapos gagawin yung tama kahit mahirap para sa kanya. Yun yung mga naging good na kabit, 'di ba? Yung makikipaghiwalay pa rin. Kasi alam nilang hindi na dapat. Anyway, hi din po kay Jobert Vertusado na nakikinig ngayon. Hello din kay Jason at ang sabi niya rito ay hindi naman ito yung ex ng sender natin. Ibang Jason po to. Mahirap yung ganyan sender. Kung ako sa'yo tigilan at pabayaan mo na siya, may pamilya na Ikasisira mo pa yan. Maghanap ka na lang ng iba yung wala kang matatapakang tao. Totoo yan, Jason. Yung wala ka dapat natatapakang tao, tae lang. Ay, kay Rica Arellano, sabi niya, good kabit yung hindi niya alam na ginawa pala siyang kabit. Ay, yan! Yung mga ganon, pwede. Diba? Good kabit ka kung hindi mo alam na kabit ka pala. Hindi mo alam na may jowa pala yung ginowa mo na original. Yun, good kabit. At mapapatunayan mong good kabit ka kapag nalaman mo nang meron ngang original tapos nakipaghiwalay ka agad. Bad kabit ka kapag nalaman mo na nga tapos tinuloy mo pa rin. Yun Kailangan marunong tayo manindigan kung ano yung tama. Okay lang na minsan magkamali, 'di ba? Pero paminsan lang. Kung nagkamali ka na o naging kabit ka na, wag mo nang panindigan yung pagkakamaling 'yon. Try mo namang gumawa ng ibang kasalanan kasi marami naman pa, 'di ba? Na ibang kasalanan. Kung maging kabit ka bukas naman, magtutulak ka. Ano itutulak mo? Tulak mo yung tao sa tamang tao. Yan! Nalusutan ko yan! Charot to, Darot. Anyway, ako naasar ako actually. Sobrang asar na asar ako sa mga pamilyadong tao na hindi marunong makontento. Sa mga may asawa na, nagpakasal-pakasal pa kayo tapos bilang hindi naman pala kayo mapipirme. Sana hindi na lang kayo nagpakasal kung gusto nyo naman pala na hayahay at kung san-san kayo mapapadpad at kung san-san nyo gusto ipasok si Junjun. Sana ganun na lang. Hindi na kayo gumastos ng kasal, magkano pa naman ng gastos ngayon sa kasal. Diba? Ako nga ngayon, nagpaplano ng kasal. Iniisip ko na kung magkano. Although, hindi naman ako lahat yung magbabayad doon. Pero malaki pa rin yung gagastusin. Pero imaginein mo na yung perang yun, kung hindi ka pa sigurado sa pakakasalan mo at hindi mo naman mapapangako sa sarili mo na magiging loyal ka, magiging faithful ka sa asawa mo, huwag ka nang magsayang ng pera. Ang mahal pa naman ngayon ng annulment. Nakakaasar. Yung wancho. Ang kati-kati. Nabiktima. Yung secret file sender natin. Napaniwala. Na mahal siya. Tama ba na kapag nagmamahal ka, pwedeng dalawa? Ay. Magising ka nga sa katotohanan. Magising ka. Kasi kung ikaw talagang gustong piliin yan, hiniwalayan na yung asawa niyan. So panindigan mo yung desisyon mo na makipaghiwalay na dito sa taong to ka. I-block mo na, wag mo na kausapin. Sabihin mo sa kanya na kung
magkokonta ka pa sa akin, ako na mismo magsasabi sa asawa mo. Oh. Dapat yung pagtapos mo, kahit hindi mo gusto, panindigan mo. Hindi yung tinapos mo, pero a part of you, gusto mo pa, kaya parang inopen mo pa rin yung bintana mo. Hindi nga makapasok sa pintuan ninyo, pero pwede pang pumasok sa bintana ninyo. Hindi po pwedeng ganun. Dapat kapag tinuldukan mo yung pagiging kabit mo, sarado lahat ng pwedeng pasukan sa loob ng bahay mo. Hindi po pwedeng nakakandado lang yung pinto. Dapat pati bintana, yung fire exit ninyo, lahat. Isarado mo. Pati yung butas na pinapasukan. Pasara mo. Hindi ka pwedeng bubuka ulit kasi magiging bobo ka. Mahirap. Sabi mo nga, na pumasok sa ganyang klaseng sitwasyon. Ikaw ang naglagay sa sarili mo sa ganyang sitwasyon. Kaya ikaw din ang magtatanggal sa'yo sa ganyang klaseng sitwasyon. Manindigan ka sa iyong desisyon. Kailangan araw-araw piliin mo na wag nang makipag-contact dito sa taong to. Kung po pwede nga magbago ka ng trabaho, magbago ka eh. Di ko sinasabi na magbago ka ng linya ng trabaho, pero kung meron ka pang ibang cruise ship na pwedeng mapuntahan, tapos ibang lalaki naman. Charot! Charot! I mean, ibang lalaki naman, pero yung walang sabit. Oh, mag-research ka ring maigi. Kasi madalas yung mga mabubokang lalaki, yung talagang magagaling mambola, yung magagaling mag-uto, di ba? Yung mabubulaklak yung salita, yung parang sabihin sa'yo na ang ganda-ganda mo, ikaw lang yung babae talaga na ganito yung ginawa ko, yung gano'n. Tapos bibigyan ka ng kape, ganyan. Lahat ng mga pwedeng ibigay sa'yo, bibigay sa'yo niyan. Kasi nga, attract ka. Pang-come-on yan, kumbaga. So, ingat ka. Ngayong alam mo na ganyan pala yung kalakaran sa mundong yan, at hindi naman may iwasan na hindi ka magtrabaho, malamang magtatrabaho ka pa rin sa ganyang klaseng industriya. Wala naman yan sa environment eh. Kung ikaw talaga mismo yung prinsipyo mo intact at disiplinadong tao ka, kahit ano pang tukso sa paligid mo, kahit mahirap yang i-resist, paninindigan mo kung ano yung alam mong tama. Maninindigan ka sa prinsipyong pinaniniwalaan mo at didisiplinahin mo yung sarili mo. Ilalayo mo yung sarili mo sa mga pwedeng makapagpatukso sa'yo. Basta rule of thumb, pag may asawa, may jowa, exit! Ganun! Pag may nag-PM sa'yo na may jowa, may asawa, sabihin mo agad, sumbong kita. Ganun. Ako, pag may nag-PM sa akin, sabihin ko agad sa inyo, sumbong kita. Kapag may asawa ka na, dapat sabihin mo, create pala ako ng group chat, sabihan kita na I miss you. O, ganun. Sama mo dun sa group chat, asawa mo. Ganun. Para walang naluloko, diba? Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. Maraming salamat. Secret File Sender, Ainika. Susunod na ang top secrets. Kung kanina nagbasa si DJ Raketera ng mga kwento, ngayon naman, susunod ang pagtanggap ng tawag. Kahit ano pang sikretong tinatago mo, basta palagay mo makapagpapagaan ang nararamdaman mo, itawag mo lang sa akin yan. 0916-529-5595. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At kayo'y nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is Top Secrets. This is Ainika's Secret File.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!